Magandang buhay po sa ating lahat. Aking mga ka-funtime, welcome po uli sa aking channel dito sa Funtime sa kusina ni Ate Say. So ngayong araw na to, magluto tayo ng vegetable soup. Masarap, madaling lutuin at tiyak akong magugustuhan ng buong pamilya. So tara na po, samahan niyo na ako sa aking kusina. Ito po yung ating mga ingredients. 1/2 cup ng mixed vegetables, 2 tasang tubig, 2.5 tablespoon ng knorr cream soup. Yung cream of mushroom po yan, mushroom powder. 2.5 tablespoon po yung kakailanganan natin. At mag-ready din po kayo ng 1/4 cup of milk. So, ang una ko pong ginawa, tinunaw ko muna yung cream of mushroom sa 1 tasang tubig. Tunaw mabuti. Dapat walang buo-buo, walang lumps. Kapag natunaw na po siya mabuti, ready na po natin yung ating pan. So, sa kalahating tasang tubig, i-boil po natin yung ating mixed vegetables. Kung magpapalambutin lang po natin, lalong-lalo na yung green peas. Yan. Check nyo po kung malambot na, kung pwede na. Ayan. Yan, kapag medyo alam nating malambot na po yung ating mga mixed vegetable, ihalo na po natin yung ating tinunaw na cream of mushroom. Yan, tunaw na tunaw yan. Tapos, haluin lang po natin siyang mabuti. Dapat hinahalo natin siya sa medium o low heat lang po. Huwag po sa malakas na apoy kasi baka masunog. Ngayon, lagyan na po natin ng pampalasa yung ating black pepper at mamaya pa pala yung asin. Ayan, malapot na siya. Dinagdagan ko pa siya ng 1/2 tasang tubig. Yan. At bring to boil. And then, yan, nagdagdag po ako ng that is 1/2 teaspoon ng salt. Yan, pakuluin lang siya mabuti. At ilagay na po yung ating itlog. Ayan. Pwede rin po ninyong ilagay ng mauna yung 1/4 cup ng gatas, pero ako po kasi dito inuna kong nilagay yung itlog. Yan. Kapag alam nating luto yung itlog, pakuluin natin uli muna at idagdag na po natin yung ating gatas. Yan. Kung wala naman kayong gatas, pwede naman yung powdered milk. No? Tunawin lang sa 1/4 cup na hot water. Yan, pakuluin lang siya mabuti at ganun lang po kadali ang pagluluto ng vegetable oriental soup. Napakadaling gawin, masarap, tiyak na magugustuhan ng buong Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless us all. Sa aking channel, magiging malaking pasalamat ko po sa inyo kung kayo ay magsasubscribe at pakiclick na rin po yung notification bell dyan sa katabi ng sub para updated po kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Yan po. Kung nagustuhan niyo po ang video na to at kung may natutunan kayo at kung naaliw kayo sa video na to, give it a thumbs up po and any comment po, type it down on the comment box. Maraming salamat po at magkikita pa tayo!